Madataw na po si Mayor Vic Perete, oh. So mga naghaharap po. Alright. Hello, Mayor Vic. Marinaga tabi. Marinaga po. Ay, Mayor, pasensya na. Nag-apod tabi kaya ako. Nangungumusta po sa mga constituentes mo dyan sa Daraga? Kumusta na po so vaccination rollout na dyan? Ikaw, may available vaccine po kita, Mayor, na nag-abot? Sa ngunyan, naghahalap po kita kung ano na naman. Ay, pangyari sa maaba ka. Kaso rin tabi, Yor, so hurin na nag-abot tabi na bakuna sa endo? 2 weeks ago. 2 weeks ago. Pero tabing pidaso? 2,000 po ito, pero sa first dose 1,000, sa second dose naka-receive na po, kaya 2,000 po. Ayun. So meaning, ang mabakunahan lang kayo, 1,000 lang. Opo. Ngunyan tabi, Yor, kumusta ang, siyempre nakadepende po sa pag-abot kang bakuna, kumusta ang flow kang bakuna po dyan sa Indo? Nakakaskasan ka po o medyo na maluya? Medyo maluya ako ng bulos. Paano kaya Yor? Daraga baga? Siring nga sa tubig, maluya man ang bulos? Okay. So, hanggang anong kategory pa lang po kamo dyan? A1, A2, and A3. A3. Pero tabi Yor, ining A1, A2, and A3, how many % na lamang po kamo sa nabakunahan? Ining A1, halos tapos na po ini. Ay, very good. Ining A2 ang dakol-dakol, saka A3. Kaya, ayun, piga-pipararanta. Sa porsyento nga ni, hababaon pa. Ang target na baga kuta, 70%, ano? Opo. Siguro, maski 10%, eh, pakita. Dai pa. So, sa gabos na populasyon tabi, Yor, dai pa kamo naka 10%, ano? Dahil pa po. I see. So, talagang nakadepende kamo sa pag-abot kang vaccine? Opo. So, kung may nag-abot tabi Yor na vaccine, paano nindo i-inform sa mga, paano nindo piga-prioritize tabi sa mga dapat na bakunahan susog sa kategory? Opo. Araw po kayo may online registration po kami. As in, may sa barangay po kami registration man. Opo. Sa mga dahil pong internet connection. Pag naka-register po sinda, tapos may nag-abot po na bakuna, iti-text po sinda. May text blast po kami. Nagpas sa Globe po, nakipag-partner kami. I-inform mi sinda a day before na mabakunahan sinda. Tapos may mga guidelines mong susunodon sinda. Tangani mas madali po ko. Asin sa kung saan papakunahan. I see. So ang pagpili po according to ano yan, to ano po nga, first come first serve. So na-inot, yun na-inot naman po dan. Opo. Pagka-sort mo po yan, sa mga na-inot, yun po ang ma-inot man. Oo. Sarong tabi kan your na-flow kang vaccination tabi sa pag-abot kang vaccine. Na rin daw po pwedeng ma-achieve kan daraga ang at least herd immunity o mga 85% kang populasyon mong bakunahan yan, gabos? Dahil ko masimbag tabi Sir Henry na ipisilon magpara bana-bana tada ko sa mga kontrolado ang rinda kang gobyerno. Iyo, adi. Oo. So ikatabi Yor, nabakunahan ka na po? Naka-first dose pa lang po ako. I see. Okay. So, with that, ano po ang satuyang advice lang sa mga daraginyo ta, nagaparatirik sa kodigin, nagahalata. Ang katotohanan pa lang talaga, dahil kamo nakakapagpadagos kimaray, taday kinagabot ta, maluya ang pag-abot kang vaccine para po sa daraga. Opo. Makitayin po kita nagdudulok ng mga opisyalis kang gobyerno para matabangan kita madagdagan. Tasa mo ya, baga tabi, Sir Henry, ang bakuna, tigdidistribute kang PHO, ang CT, DOH, kung hanggang tawang kita kung pira, ang makakaabot sa tuya. I see. So, ang process pala from DOH to province. Opo. So, province man namin nababasa nyo kang bakuna. Opo. Isay po nagdi-divide mayor kang allocation, nagdi-decide kang allocation tabi na dapat makaabot sa Indo daw. Kung ideya eh. Basta po, sa province po yan, kung sinda po diskarte na kung pirang ito tao. Oo. So kung pira sa Indo, yun lang yan ang tatanggap po Indo. Ang kaso baga sa Indo, medyo halanggaw pa hanggang sa ngunyan. Kumusta na po tabi, Mayor Vic? Nagtataas po, nagbababa. Kaya sabi ko nga, mag-straight lamang na ngunyan na si Mana, medyo hababa na. Medyo maugma naman kita. Hural daw po, kita nag-day po nagbababa ang pigsa-swabta. Yes. 40, 30. Pero yan, hural daw. Yes, okay. Mayor Vic, iyo man sana po unless na may mensay ka sa mga daragenyo ta sigan trick sa koral daw. Hay na nga po sa vaccine me.
Iyo man tabi ang mga pangadji ko sa mga daragin nyo na matawag kita ning dakol na allocation para sa bakuna. Aram ba ganindo, dakulon talagang kaso sa daraga. Kita, ang daraga po ang pangduwa sa Legazpi sa mga pinakadakol na ukan. Sabi ko nga ni, iman ang pangadji ko, pangapudang ko na, dagdagan po ang samuyang alokasyon. Dahil man kami nag-aagad ng sobra. Kung sobra, salamat. Ano? Iya po. So tama lang na alokasyon na, siyempre, yung i-prorate lang sa dakol na kaso. Iya. Iman sana po. Opo. Mayor Vic, salamat ang tabing maray ha. Salamat po, salamat po. Thank you. Alright. Mga tugang Mayor Vic Perete, yun po ha. Alright. Ori na si Mayor Jun Aguas na kauna napudang ko nagiraray may ihapota tungkol sa vaccination rollout tabi sa mga LGU. Mayor Jun, maray naga, under ka po sa DCGB. Yes, Sir Henry. Good morning po. Yes, Mayor Jun, napapod kuya ako may mga naghahapot man sa mo digdi ng mga taga Santo Domingo. Ay na nga po sa muyang vaccine. Gusto mo tabing ihapot yor, kumusta po ang abot kan vaccine sa imo tabing munisipyo? Well, actually, marinaga po sa Gabos and medyo po very unfortunate talaga na medyo po maliyahon ng abot kang vaccine po sa Banuangkan, Santo Domingo, Sir Henry. And actually nga ni po the other night, nagkaon kami ni Mayor Noel Rosal. Na-istorya ako nga ni po sa ko yung dilema pagkabot po sa vaccines. Nakikig siya. Ang pagmuna niya dapo, halos nakulma po ang supply kang gabos ng mga LGUs. And as RDC chairman, pinaabot ko po sa iya na sana niya ko po, tabi, ayor, kung po pwede po sana, medyo matawan tahang halos gabos. Ang nangyayari po nga ni Sir Henry, gari po nakafocus po talaga sa Legazpi City. So, mga vaccines. And nangyayari po, even po mga constituents ko, they will go to Legazpi doon po para po magpa-vaccine lang. Ang problema po talaga, medyo dakul po nagpa-vaccine duman and it will take time. And since, actually po, may isa ako pong constituente, nagduman pong agad, na-vaccinan siya Banggina. Halos Banggina eh. So, naiiling ko po, very concentrated. I'm not sure po, Sir Henry, but it seems na concentrated po ang vaccination sa sarong area. So, di ko lang po aram kung iyan po ang strategy kang sa tuya pong DOH. Kami po, alam mo, Sir Henry, last deliveries ko po kang DOH na vaccine, it was only around 40 doses. 40? 40, Mayor? Ang last delivery sa 40. Di ang nabakunahan kan, 20 sana. Sagot po ito magayon. 2 doses magayon. Pangyari. Hindi ko po aram, Sir Henry, kung sa anong basihan kang sa tuya pong ahensya kang DOH, na tawan kami, 40 sana. So, medyo nakikig po kami. So, inutinot po, Sir Henry, naghanap ako kirason kung nata ito sa nantinaw sa muya. Iyo po. And roughly, siguro po mga nasa 800 lang po ang nabavaksin sa mga until now, which is talagang dito pa po. So, compared po sa Legazpi City po, nasa 30,000 na sila eh. Yes, so, more or less. Talagang medyo, kung sa kaaputan pong rollout, medyo po yung po talagang apot ko, para apot na po ako sa inda. Kung nata po araw siya na po, nag-abot sa tuwi sa Banuangkan, Santo Domingo. Oo. Ayor ko, kumusta po ang kaso nindo dyan ngunyan? Pira po ang active cases mo dyan? We have 26 active cases. 36 po, active cases po yan. Actually, yesterday, wala man po nag-zero po kita, no? And so, ini pong, ang problema kay Sir Henry, may local transmission na din kasi just like the case po sa Barangay Buhatan, halos po so magkakapamilya na nag-ulakitan. So, again, talagang I'm really hoping talaga po na medyo po makasanta po ang vaccine. Grabe ang pangyari. Ang vaccine pong nag-aabot sa Endo, Mayor, siring kan experience kang ibang munisipyo, pipaagi sa probinsya, then from PHO province, isisend man po sa Endo, sa munisipyo nindo. Tama? Yeah, well, actually, yes. Pero ano ang nangyayari po kaya, Sir Henry, may na po sa muya, may advice na po sa mga DOH kung may maabot po sa mong vaccine, saka kung anong klaseng anong brand po. So, although, pag sinabi po nindang aldaw na araw kini maabot,
talaga po, Sir Henry. Oh, I see. Okay, kaya lang limitado pa lang talaga, no? Limitado. Very limited po, Sir Henry. Very limited. Bako. Kung mo sabihin matabiyor, kung ka nag-roll out ang vaccination sa Bilog na Albay, di pa ka muna kaka 1,000 kinabakunahan dyan sa Santo Domingo? Di pa po, Sir Henry. Medyo po makamundo talaga di pa po talaga, di pa kami nag-abot na harukan. And actually, although I had a chance po to talk to Congressman Joey din last Sunday. Opo. And medyo nabuhayan din ako kasi may big story ako na possibly na probably this August to September na big rollout po kay vaccine sa Satuya pong probinsya. And I'm really crossing my fingers, no? Kasi sana po, Sir Henry, na medyo talagang iwagas po nila sa probinsya kang Albay. Tangani pong even so access po kang nagpo-vaccine. Bako lang po sa Manuang Legazpi City kasi tangani pong makaskas kita ngunyan, ano? Yes, opo. Okay. Mayor June, salamaton tabit at least ako talaga ang vaccination talaga nakadepende sa pag-abot ka ng vaccine sa kada local government units. Kaya lang dapat na ma-explikaran talaga ang tao habang naghahaloy baga po kadakol na kan gustong magpabakuna. Yes po, diba? Yes, Sir Henry. And that's a good sign din, Sir Henry, kasi ibig sabihin talagang open na rin ang tao sa pagpapaksin po talaga. Yes. In fact, ang pila baga po, pag talagang may vaccine, talagang grabe. Talaga. Minasukpay talaga ang mga nagipila. Okay. Ano tabi, Mayor Jun, ang mensahe mo sa mga taga Santo Domingo ngunyan, tabi, na nagdadarang mo? Yes, una dito tabi, Sir Henry, ako lang pong pasalamat, natawag po akong chance kasi una po ako nagdadangog sa Indo. Sana po, first po pangapunan ko siguro sa Tuya pong mga namamahala po sa taas sa vaccine. So sana po, medyo po i-balance na po ang distribution po kang vaccines na makulang po concentrated sa sarong area. Tangani pong makatabang man po kami and di po masyado mag-congest po sa sarong lugar. Agad ko lang po na sana po matawang kami kay Chansa. And sa mga taga Santo Domingo, Sir Henry, siguro ang sa Tuya lang po na dito lang po kitang pasensya at again nag-ibase lang po kita sa pigapadara sa Tuya po kan DOH na vaccines and ang sa Tuya po I can assure you po ang sa Tuya po mga health workers are more than capable and more than makaskas sa pagtao po kay vaccines sa Manuang kan Santo Domingo. Iyon na po, Sir Henry. Bako talaga nindo sa mga LGU talaga bako nindo kontrolado ang pag-abot kang vaccine. Maghahalat lang, di ba yun? Maghahalat lang. Yes po. And we are, kumaga, Sir Henry, we are at the mercy po kang pigapadara lang sa Tuya. And nagbabase lang po kita. Because aram naman, Sir Henry, ang na very po fragile din po ang vaccines na talaga pag minabot po, automatically we will conduct the vaccination kagad-agad. Yes, opo. Mayor, salamaton po maraya. Ingat po kamo. Ingat tabi kamo. Thank you, Sir Henry. And mabuhay ka po. And more power. Salamat Thank po. you so much. Mga tugang Mayor Jun Aguas ng Santo Domingo Albay. Alright. Inapudang ko mga tugang si Mayorong Hoko siring po sa naging haputa kara Mayor Vic, kara Mayor June. Pura sa iba pang mga mayors. Aramon ang sitwasyon tabi sa ginubatan kang vaccination Yan baga po sa ginubatan, may mga number of cases man na nagburutuan kan mga nakaaging aldaw. Mayor Gemma, maray na agatabi. Hello, good morning, Sir Henry. Yes, Mayor, pasensya na po biglaan sa apod ko si mo. Although, ang samuya, gusto ko talagang tuyo po, mangungumusta kami kung kumusta po vaccination rollout mo dyan Nakakariparo po iba na medyo matumal ang abutabi kang vaccine sa mga local government units. Kumusta po dyan sa imong munisipyo, Mayor? Iman po, same man po sitwasyon sa ibang LGU po. Sa sabi, Sir Henry, konti lang ang allocation na ibibigay po ng DOH po. Opo. Mayor, kaso rin po kamo last na nakareceive vaccine buda, pero po nag-abot na doses? Actually po, yung base po sa record ng MHO, as of June 25, ang total doses po na nakaano pa lang sa mga is 1,000. 1,000? Di kung 1,000 plus yan, Mayor, di ba? Ang saro bagang tawo to doses, di tama ba ang sakuyang mathematics? Di. Ang nabakunahan sa imo, di mga 500 plus pa lang? Okay, so 1,000 naka-full dose na yun.
I see. Naka-full dose na. So, more than 1,000 pa lang. Di, ano yun, Mayor? Pero ang porsyento pa sa na po ini sa target population mo dyan sa imong munisipyo. Garo dito pa lang Dito pa lang, sabi Sir Henry. Di pa nga po kami di pa nga nahuhubos ang iwan namin. Opo. Oo. Ang mga arong tabi ka na your na concern, napag-urunan po nindo sa mga, halimbawa ngayon, Liga, meeting, o with Governor Bitsara, or with DOH na, kaya, di ba, napag-urunan po na arong kaning concern na ini? Opo, na-discuss na po yan naman sa, sa LMP, likewise si Governor. And ako po, nagsurat naman ako sa Manila. Opo. Tapos pag dyan, baga po ni Secretary Harry Roque. Yes. Nag-inging man ako. Pero actually, nauna na yung letter ko sa kaya. Follow up lang yung reminder kay Secretary Roque na na madagdagan ng allocation ng ginubatan. Iyo baya po matingano si bang nagangalas man kita kung although nakadepende po kita kang release hali po sa DOH. Ano, Mayor? Iyo po. Kasi base daw po sa national na statistics, kumbaga ang Bicol parang hindi ganoon ka-grabe ang COVID cases. Kaya kumbaga bako kita na sa priority list. Iyo po. ng allocation. Siyempre unahin yung NCR, yung Cebu, yung mga mararaming COVID cases. Pero sana mabigyan kita ng madrudagdagan. Iyo po baga. Pero po ikaw, Mayor, bilang alkalde, medyo, tama ba? Sorry po, sapot ko, medyo satisfied po kamo sa response para sa releases ng mga vaccine sa Indong LGU? Hindi po. Personally. Opo. Paano kaya? May nagtitrek mga nasa kuligin ng mga taga-ginubatan. Abang naghahaloy kaya, Mayor, dakul na po ang gustong magpa-vaccine. Kaya lang talagang di man kamo mabasol sa LGU nakadepende po kamo sa release kang vaccine hali sa nasyonal. Iya po. At nung mag-launch pala di ba ang daming receipt? Di ba? Iba na. Yes. Di ba? Opo. Pero nag-master listing kasi po ang whether you like it at i-listing kasi baka daw later baga ng kunyari ma-convince na financial. Kaya lahat ng senior frontliners pero may naka-sign up na swivel I see. Allocate sa'yo ng 100, makapush mo. Iyo po. Kaya may cases na nag-high blood, napunod kami ng iyo po. Oo. Mayor, medyo nagpuputol-putol po sa imong linya. Pero asaro pong nagusod pa kong ihapot ko po si imo. Nasa anong category pa lang po kamo ngunyan, Mayor, sa vaccination po nindo with that number of vaccinated individuals dyan po sa imong munisipyo? Okay, sa ngayon po, kami na nakakaubos ng A1. So basically, A2, A3 po lang kami. Siyempre kung 1,000 plus pa sana yan, so A1 baga po, dakulon na di ba? Sa mga barangay. Dakulon po. Opo. Mga frontliners. Diba? So hanggang pa sana palang kamong kategory dyan sa sitwasyon na iyan. Opo. Okay. Kaya siba po, medyo nadadagi nagtatampo. Kaya ngayon sa Ligaspi naka-walk-in. Waman po kami mag-ibo. Iyo baga. Inagabot sa alokasyon sa ginubatan. Yes. Diba? Kaya nga ni baga po. So nangyari baga po, Mayor, sa Astrodome kang Enot? Kadakol talaga kang nag-walk-in na haling mga munisipyo, takang naaraman na pwede mag-walk-in? Iyo. Oo. I see. Wala, ito nga, di ka man po makakasiguro sa itong arag sa tudahan kadakulong baga, ay nagasabi. Diba, di ka man nga dyan
kumbaga, hindi niya makubit, tawa na pero correct, surusuan na. Yan mo po, okay. Mayor, ano po ang mensahe nindo sa mga taga-Ginubatan? Ta siyempre, nag-aasa man po yan na sinda, mabakunahan man po sa maabot na daw. Iyo po, sa gabos po na listeners po sa programa and constituents ng Ginubatan, day man po kami tulong ni Doktora na kumbaga masatisfied lang kami kung anong alokasyon na pagkatao po sa DOH. Naglalapit talaga po kami, naglabi na rin ako sa Manila na madagdagan po ang allocation. Kaya lang siguro talaga limited din ang dumarating na stock from the national. Kaya alam po sa diyan, naitataw lang sa Katabanwa. Yes. So, pasensya na po. Pero best effort po kami na magkaroon po ng additional na vaccine para sa Ginubatan. Yes. Mayor, salamaton po maray ha sa pagsimbag po sa kuyang apod mo niya na aga. Ingat po kamo. Thank you, Sir Henry. Okay, bye-bye. Bye-bye. Thank you so much, Mayor Gemma Onghoko, mga tugang ng Ginubatan. Mayor Domingo Escoto ng Uwas Albay. Nag-ring po sa iyang cellphone. Agadon tan sa ng mga tapos ang gibunta diyon sa aga, Mayor Escoto, maray na aga po, si Henry po ini sa DCGB. Ay, opo, sir. Opo. Sir Henry, kumusta po? Opo. Yes, ayos lang po, Mayor. Okay lang po kami digdi. Under ka po sa programa. Nag-apod pa kaya ako sa mga local government chief executives. Mangungumusta po kami kang vaccination rollout diyan po sa endong mga munisipyo. And gusto ko pong kumustahon. Kumusta po diyan sa Uwas ang vaccination po nindoyor? As in pag-abot po kan mga vaccines. Dito po sa Muya, medyo talaga po, medyo umagal. Ang allocation po, medyo diit. Opo. Oo. I see. Pero po ang... Dito sa Muya, so kapos na mga frontliner na napakunahan na po. Pero pong dose, so nag-abot, ang pinaka-latest po nag-abot sa Indo, Mayor, pero pong doses na, so minabot sa Indo? Hindi ko po mag-confirm sa data, pero last time po, mga 40 pieces lang po ito siya natanggap eh. 40? So latest tabi, your 40 pidaso lang? So last week po na allocation, 40 pieces lang po ang naiabot sa mga digdig. 40 pesos, pieces. 4-0. Di, ito, you're good for how many persons lang po ito, adi? Dit lang ito. For 40 dose po, kung sabi yung 40 persons lang po ang ano ito. Kaiba na po ito sa second dose nila. So, bali 80 dose po kapos kasabay so... Second dose. So second dose po. Iyo po. 40 po. Iyo. Okay lang. Opo. Sa mga tabi yun, nasa anong category pa lang po kamo sa vaccination rollout nindo? Basta po kami, tapos may na po halos tapos na frontliner. Una po, senior citizen na po ang big I see. So nasa A2 category pa lang kamayor, ano? Tama? A2 category pa lang? Iyo po. Kwan talaga, ano? Kamayor sa ano pong assessment, kumusta po? Nasa-satisfy po kamo sa abot kan vaccine sa sendong LGU? Ano po ito? Ano po, nasa-satisfied po kamo sa abot kang vaccine sa sendong LGU po halos sa tuyang national government? Actually po, yung problema ang ano po kan bakuna, dahil matulos po na isiyan ang tira talaga allocation ni. Iyo. Tapos biglaon na lang po kami, kamo ngayon 40 dose lang. Arap lang po ka, style din eh. So hindi talaga kami konkreto na kung tira talaga ang allocation para sa mula. I see, okay. Bako kamo tabi inform kung pirang maabot pag oras na iguana ki allocation, ano? Oo, dahil po kami kung tira talaga. Basta po, pag ano po, pinabisa ano lang po si tao. Ay, kamutik ni allocation na araw. Opo. Yung nangyayari sa mula. Iyo. Kumusta yung tada ang kaso kan COVID cases dyan sa ang kaso kan active cases sa Indo? Active na COVID. Kumusta po ang kaso? Ang kaso po din sa mula? Oo. Kumusta po ngunyan? Okay naman po, manageable naman po ang kaso din. Sa last time po, ito kaming 4 cases na mato. Iyo po. Pero recovery na po, nakul. Oo.
Anang nga iba katabi, Yor, gari ang strategy, nahiling mga strategy, kung saan po sa mga areas na dakulong po ang kaso kang COVID, yung bibuhusan po kidakol na vaccine. Diba? Sa mga low at maharapag na yung kaso, limitado. Hindi sa mga yan nangyayari. Oo. I see. Isip ko po, last week, 40 lang ang dosis ako minabot sa mga eh. Grabe. Kumusta po ang Kumusta po ang response kan mga tao diyan sa imong munisipyo? Dako na pang gusto magpabakuna, Mayor? Actually, ang ano nga po, ang problema nga po, siyempre po, na ma-profile kami ng tao. Tapos pag na-profile hindi nag-expect tulo sila na mapapakunahan sila. Yes. So, then po rin, pag maninda po na may makuna, communication na nagdyan na po sila. So, kaya na po sila ang tao. Lalo so, na suppose, yung tema na araman I see. Okay. So meaning po, dakol na talagang tao ang gusto magbabakuna. Ano, Mayor? Vaccine lang ang medyo kulang. Ang responde ko kung ang bakuna, accepted nila na tayo matibang way. Yeah. Hindi bakuna lang talaga. Okay. Nakapagpaabot naman ka, Mayor, kan sa inyong concern, tabi, sa mga higher ups, sa mga higher authorities ta? Actually, na po kami, nag-iwan na po kami verbal communication sa mga concerned personnel. Pero kung talagang ang responsibilidad ang kanipira, maano po pinag-iblamin by tabi, Sir Henry. I see. Okay. Yor, ano po ang sa ito yung mensahe sa mga taga-uwas tabi sa problema sa sitwasyon na yan? Ang ano ko po, basta po kami, digdi po sa RXU, pirmi po kami ready na magbakuna. Ang medyo problema lang po talaga sa yan. Ang pagkabutabi ng bakuna, Sir Henry. Iya po. So, ako po nakikiuron sa mga kaimanawa na makikintindi po ang sitwasyon na ini pong pagbabakuna, they need talaga po totaling control. Na ang supply po, naghahali pa po sa DOH. Yes, opo. Mayor, salamaton pong maray sa pagsimpag kanapon ko ngunya na aga. Ingat po. Salamat po, Sir Henry. Pasensya ka na po, kasupa ko Okay lang po, no problem, Mayor. Okay lang tabi. Nasabutan po. Thank you. Thank you so much. All right. Mayor Domingo Escoto, mga tugang kan uwas albay.